Hello guys, good morning. Uh, gusto ko lang guys i-share yung experience ko pag-uwi ng, uh, no, ng Pilipinas. So, sa sa ngayon, pag umuwi ka, sobrang dali. Walang kahirap-hirap. Yung unang gagawin na natin is pumunta tayo sa www.balikpinas.ph So, mag-fill up po tayo doon, registered. Tapos, uh, pagtapos na yung fill up, bali ano, magkaroon tayo ng ano, QR code. Gagayon ng ganito. Uh, Yan. So, ang mangyari, para mas madali, screenshot po ninyo yung QR code para i-present po ninyo pag hinanapan kayo sa Pilipinas. Okay? So, as of my experience guys, walang kahirap-hirap pag-uwi ng Pilipinas. Sa aeroplano, kunwari ano, pag-connection ko sa, ano, sa Dubai, so, smooth lang. Walang hinahanap na dokumento in, in anything else. So, as long na may mask ka lang. So, pagsakay natin ng ano, ng aeroplano, connecting flight, going to Manila, ang nangyari, sa airport, ano sa aeroplano pa lang, bibigyan po tayo ng ano, flight attendant ng uh, dalawang form. Yung isa, Bureau of uh, no, Immigration. So normal 'yon. Tapos yung isa, yung kulay dilaw, uh, tawag na na doon sa DOH, yung tapag uh, tawag nung sa Health Declaration Card. So, fill upan po natin yon. Tapos, tapos and fill up, magbaba kasi ng aeroplano sa Pilipinas na. Yung first boat tano na, ano, na magharang sa atin, is doh so siya uh, ano dyan na po ibigay yung yellow card na ano yung dilaw na card na napilapan po natin <clears throat> uh, Naka-indicate naman doon is ano yung flight number passport pangalan signature at saka yung importante yung address sa Pilipinas yun na naman ipasa mo after that uh, paglabas mo ng DOH card sa likod mismo ng counter ng booth may scanner so i-scan po tayo So pinapatanggal yung mga sombrero, mga ano para malaman yung temperature o salamin, ganun. So for temperature. Tapos lakad nila ng konti, siguro mga ano, mga 20-30 steps lang. So malapit lang siguro mga 10 meters. May mga coast guard na nakaabang doon. So yung coast guard na 'yan, magga-guide po sa atin. Papadiretsuhin muna tayo sa ano sa isang room. So pagdating doon, bibigyan tayo ng maliit na papel. Bali sulatan po natin yung pangalan, address, signature, flight number, tsaka ano, uh, date of arrival. Pagtapos mo nag-fill up, then tatayo po tayo, proceed na tayo sa Bureau of Migration. So sa Bureau of Migration, wala rin kahirap-hirap. Baling gagawin natin, i-read mo lang yung passport mo, bigay mo sa Bureau of Migration, picturean ka, tapos labas na. Tapos pagbaba mo, pagbaba mo ng escalator, may nakaharang ulit na coast guard. So yung coast guard na yan, tatanungin ka kung OFW ka or Sea man, sea base. So, actually, this is the same naman, dahil, guys, yung, yung pupuntahan natin. Kasi yung sa baba, uwa din naman. Pero, sinisiferate nalang yung sea base sa hotel siguro. So, mangyari, pag sinabi mong land base, so, tuturo pa nila sa uwa pa rin. So, pagdating mo sa uwa, wala rin kahirap-hirap. As long na member po tayo ng uwa. So, as long na member ka ng uwa, walang katakot-takot umuwi. Kasi, i-verify po nila yan. Tapos, pag member ka, wala na. Wala na. No more discussion. Ngayon guys ang nangyari, pagpunta ko ng uwa, pag upo mo pa lang, bibigyan na ng pagkain. So, tapos ko, ano to? Pagkain pala yun eh. So, anyway, thank you sa uwa. Dahil ano, dahil uh, alagang-alagang nila yung mga OFW na muwi. To believe po ako. Kaya salamat sa gobyerno natin kasi maraming ano. Maganda yung pagkano ngayon guys. Na especially pag uwi ngayon, talagang will arrange talaga. So, kunwari, pag nakaupo ka sa may uwa, interviewin ka, pasulatin ka ng pangalan mo, Uh, tapos cellphone number o address, tapos signature. Tapos niyan, bibigyan ka nila ng hotel. O na, verify ka nila kung member ka na uwa. As long na member ka na uwa, okay na agad, bibigyan ka ng hotel. So pagbigyan sa iyo ng ano, ng hotel, yung may leaflet sila na ibigay So sa video ko mamaya ipakita ko sa inyo. Uh, may leaflet sila tapos, nyan, na ibigay. Tapos niyan, pag na, o oh, sir, ito kayo ng hotel. Tapos proceed na tayo sa ano, sa natin. So lakad na ng konti, kabilang escalator lang uh, doon po yung mga bagahe natin. May nakabantay din doon mga ano, mga mga staff ng uwa or mga baggage. So, pag mo ng bagahe, labas po tayo sa gate. So, bago tayo maglabas ng gate, may ano tayo, may mga coast guard ulit sa mga staff ng uwa doon. Tanungin ka kung, sir, ano ka? Seaman, sea base, or land base? Sabi mo, land base. So, land base, iba kasi yung bus ng land base. Iba din yung bus ng seaman. Kasi every bus, iba-iba uh, po yung direksyon ng hotel. So, mangyari, pag land base, akit po tayo sa bus na land base. Tapos, pupunuin kasi yung bus kung ilang piraso kayo by bus by bus ng hotel. Papunta ng hotel. So, ganun na naman guys. Sobrang dali. So, panoorin nyo yung full video ko. Kasi, in-explain ko at saka yung nag-explain nyo ko ba. At saka yung quarantine pala natin guys. May isa kong kasama na naka two times po siya naka-vaccine sa ibang lugar. Hindi ko sure kung anong lugar yon Kung Saudi or ano. So nangyari, nag-undergo po rin siya ng ano, ng uh, quarantine. So nagtanong siya dapat sana 7 days lang kasi instead na 10 days kasi naka-vaccine pa rin siya pero uh, same pa rin yung ano, either naka-vaccine ka or wala. Halos the same pa rin magka-quarantine po pa rin tayo. So ang mangyari guys, as ano, sa information na tanggap natin, uh, sa, na, sa experience ko ngayon, andito po tayo ngayon sa hotel ko. So, seven days. So, sa seven days na yan, uh, magkaroon tayo ng swab test. So, pagka seven days, kunwari, kinabukasan, eight days, lalabas po yung result na negative or positive. Kasi, huwag naman natin panalangin. So, uh, kunwari, negative. So, eight days pa lang. So, hindi ka pa pwede may lumabas. Kailangan ng pa rin ten days bago lumabas. So, pagtapos nyan yan, uh, pag ten days, ano pa rin mangyari? Hatid sundok ng, ano, ng ng uwang Kahit Luzon ka, Visayas, saan man dyan, susunodin po tayo ng bus nila, at sa airport, libre po lahat yun. Tsaka yung nangyayari kasi guys, ang ganda ng pagka, no? Believe ako. Kasi mula sa airport, parang door to door yung nangyayari. Igagay ka nila hanggang sa bus, pag upo mo sa bus, halos na yung ano, yung tao nun, yung bus, halos ipapasok mo sa loob ng hotel para lang hindi tayo mahirapan. Ganun kalupit yung uwang ngayon, yung gobyerno. So, wait na talaga. So sa gusto mo guys, uh, as long na member po tayo ng OWA, walang ka problem problema. Aso experience, sobrang bilis, sobrang relax, smooth na smooth para kang ano, parang nasa business class, para ka sa nato, nasa tourist ng pagpila mo, walang ka pila, pila na tao dahil nga walang masalong umuwi. Halos yung plano, sobrang luwag as in. So makikita niyan kasi sa video ko panoorin niyo lang. So kung ano yung procedure, First, pagbaba sa Pilipinas aeroplano, boat is DOH. Tapos sa DOH, paglabas mo sa kilid ng DOH, may mayroong scanner, lakad lang. Darudod so, hindi ka lang hinto. Scanner ka lang. Pa! Pag sinabi na ano, na eh, hindi mataas ang temperature, diretso lang. Tapos paglakad ka lang mga 10 meters. ano uh, nang ano, may bigay sa inyo ng ano, yung coast guard. Yung guide ka, kapilapin ka lang ng form. Name, address, signature, flight number, date of arrival. Tapos yun, labas na immigration. Magkatabi lang kasi lahat. Sa so, pagdating sa may immigration, dapat ready mo na yung passport mo. Passport, tapos picturean ka nila, labas, pagbaba ng escalator, sa ano, may uwa na, nakaabang. Pagpila mo palang sa awal, direksyon na, nakaupo ka, pag upo mo pa lang, bigyan ka na ng pagkain. So, wow, grabe. Tapos sa uwa, bigyan ka ng hotel, diretso, punta ka ng bagahe, pag, pag, pagkuha mo ng bagahe, labas ka sa gate, may bus na. Tapos, sa bus na yan, may nag-guide din sa'yo. Patan titignan yung ano, leaflet mo kung anong hotel. Kung si ka, iba kasi yung hotel. So, iba din yung bus nila. Kung landis ka, iba din yung hotel. So, dito mo sa ano. So, kumbaga, isa lang. Tapos, bago alis yung bus, i-check po nila yung ano, yung mga leaflet natin kung para riho na iisang hotel lang. Para, ano, walang magkamali. So, ganoon lang guys. Sana nakashare po tayo ng information sa inyo. Saka maraming salamat. Sana po uh, mag-subscribe naman kayo sa ano. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Saka sana nakashare po ko ng ano, ng magandang ano uh, idea. Pero panoorin niyo guys yung video ko as in sobrang ano relax saka sobrang dali. Um uh, walang kahirapira kung sa Pilipinas. Tatawid ang restaurant. So thank you for watching guys. Uh, God bless at saka ingat po tayo lahat. Saka ina anyway, yung requirements sa airport, walang gaano kung anong pagconnecting flight natin dati, ticket lang is ticket lang. Tapos yun lang nga lang is magkaroon po tayo ng mask. Mask lang, walang arte, walang facial mask. So, huwag nyo lang kalimutan yung mask. Kasi, pag wala kang mask, bibigyan nyo nila sa airport. Meron na silang bibigay. So, that's it lang, guys. Mask. Tapos, yun lang. So, oops. Sana huwag mo kalimutan mag-subscribe eh, sa YouTube channel ko. Bilang tour din natin sa, ano, sa mga kabayan natin. Mga bata. For kids feeding. Kasi nga, pandemic. Okay, guys. Thank you for watching. Uli. Bye.